Hindi lang magpapabaya kasi. Ha? Bans Basti, Miguel, shout out, admin Basti. Good morning, good morning. Kumusta mas maray na aga, admin Basti. Maray na aga, Bunso Basti. Kumusta na, admin? Hindi ka na nagla-live, admin. Uli si admin Basti sa Bicol. Bunso Basti. Shoutout admin. Thank you. Shoutout admin Basti. Si Bunso Basti. Shout out everyone. Good morning, good morning. Sir Lord Sierra, yeah, may love shout out, Sir Lord Sierra. Good morning, good morning. Magandang umaga. Good morning sa inyo dyan. Salamat sa pagdalaw. Sir Lord Sierra, yeah. Basta. Sir Lord Sierra, yeah. Admin Basti, oh.
thank you, thank you, thank you, thank you. Mega love shout out. Kabutoy Orig! Good morning, good morning, good morning, Kabutoy Orig! Maayong buntag diha kaning tanan. Salamat, salamat pagdalo kang mami. Yagihan ko ninyo. Padayon na mo. Miga love shout out. Kay di aman diri, si mami nagsigi og panghugas. Daghan og hugasan, dili ko mo gamit og tugtog kay copyright na naman. Kanta na lang si mami, og kaugalingon nga kanta, alon walay copyright. Thank you, Kabutoy, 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 Kabutoy. Orig, Kabutoy, Kabutoy, Orig. Salamat, salamat. Hugas mo si mami diri, patayin lang diha. Salamat kayo. Hindi na ko gamit tugtog eh. Copyright na ko. Lagi copyright guys. Naging copyright si mami. Ping magka-copyright si mami. Dia si Kabutoy Roy o si Admin Basti.
Mommy turn, Reader. Thank you, Reader. Dahil andyan si Reader, good morning at sasayawan ko si Reader ng walang tugtog. Dahil andito ngayon, ayaw ko gumamit ng tugtog. At to si Reader, salamat sa iyo. Kasi lagi na lang akong copyright. Kaya di na ako magagamit. Thank you, Reader. Thank you, Reader. Thank you, thank you, thank you, Reader. Thank you, thank you, thank you, Reader. Ayan, sinayawan ko na si Reader. Kada may sumilip, sayawan ko. Yan, special dance yan kay Reader. Tugtog ko pa yan ha, sariling tugtog ko pa yan. Talaga akong kinakapirit ni Lolo. Tawa si Ria. Special tugtog yan kay at sayaw kay Reader. Natapos na rin yung ano mo, Reader. Magdamag pagising ko, andun pa rin si Reader. Talaga naman si Reader. O yan si Reader. Si Reader. Gumamit na, wag ka na. Yun nga, lagi na lang ilan na akong copyright, 3. Kaya lagi ko na lang pina-private. Ayan si Lods Kabutoy, Sir Kabutoy, Lods Kabutoy. Ayaw ko magamit ng tugtog Lods Kabutoy dahil si mami nyo mahilig sumayaw. Kasi lagi naman kinaka-copyright ni Lolo. Nasayawan ko na si Reader. Ito si Kabutoy. Ayan si Kabutoy. Good morning, good morning. Ayan din si Tata Vlog. He, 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 he. Ayan si Tata Vlog. Sariling kanta ko yan guys. Talagi akong may copyright. Ayan. Sayawan ko kayo. Salamat sa pagpunta nyo. Ayan. So, nakita na naman ako ditong nagtatawa sa Reader. Ayan, Tata Vlog 5. Paano magtipid-tipid rin? Ayan, wag daw gumamit ng tugtog. Sabi ni Lolo, lagi na lang akong lagi akong nagkakaroon ng copyright. Ayan. Yan ang pagtipid. O yan si Kabutoy Orig, at si Tata Vlog, kasabay ni Reader. Ayan pa si Kurot na may itlog. Pag gusto mong tumipid, kurutin lang ang itlog para di agad maubos. Welcome, Tata Vlog 5. Salamat din na pag pumupunta ko sa bahay mo, napapasok mo ako. Salamat. Kabutoy Orig, sayaw na si Kabutoy. Sige lang di Kabutoy, may trabaho, alam ko may mga trabaho kayo guys. Salamat sa pagsilip nyo guys. Kaso lang, magpapatugtog sana ako kasi yun lang naman ma-entertain ko sa inyo, yung sasayawan ko kasi yun lang naman alam ko. Kaso, ilang bisis na akong kinakapirit ni Lolo. Teko, sus, Ginoo, lagi-lagi na lang copyright. Ganun ba yun? Lagi-lagi na lang copyright. Pwede ba naman wag na lang copyright? Ayan. Sino pa yan? Madagascar Abrar. Ayan, Miguel shout out. Hello, Lods. Mugadas Abrar. Shout out. Okay. Thank you so much. Because you're here in my little live stream, I will give you, you're from Pakistan. I know you're from Pakistan, and thank you so much for visiting my simple live stream. Mugadas Abrar. Tutor Academy. That's your channel. I know because I always go to your channel, Tutor Academy. Ayan, thank you so much. Because lagi akong copyright. Magtipid sa tugtog. Ang sabi ni Kurot Itlog, copyright. YouTube. Ayan, sige.
Si Kabutoy, mami, hindi ka nag-live stream ng mga kumakain sa kalendar niya. Hina doon ng mahina doon Lods Kabutoy. Yung mahina yung doon, signal. Gusto ko sana doon ko ilagay. Tapos pag naglilinis ako sa labas, kaso, natawa si Tata Vlog. Kwento ko nga sa inyo guys, nakatatlong, na ako, ng, ba yun? Copyright, kaya ayaw ko gamit ng tugtog. Lagi na lang kinaka-copyright ni Lolo. Pero nakakatawa naman, yung ang shirt ko na puro mga tuk-tik-tuk, di naman niya inaano. Gusto ko rin sana doon kurot itlog, kaso mahina ang signal. Kaya dito na lang ako sa kusina. Medyo distansya kasi siya dito. Kaya dito na lang ako. Kurot itlog para medyo tipid, kurutin lang. Tatablag 5, pakiano naman yung sisisil. Tatablag 5, Kabutoy Orig, Rhea Der, Mugaras Avrar Vlog, shout out, thank you so much. Ayan, si Admin Basti, binisita din ako ni Admin Basti, Rhea Der, na yan. Karong buntag, andyan na ba kayo? Umagang kaganda para sa inyo. Tadi pamalhas na ko guys. Ang tigulang, gipawisan na guys. Ayan. Pawisan na si mami. Kagawa na ang lana sa lawas ni mami. Ayan, dikit lang daw kayo. Mamaya, balikan kayo ni Tata Vlog 5. Thank you so much, guys, sa pagpunta kay mami. Shout out. Pag medyo malakas kurot itlog, doon magla-live ako. Pero nung binilang ko ng data, doon kami sa Boulevard. Nakapag-live ako doon. Pag data. Maganda sana dyan sa labas kasi bumalik na yung yung mga budiga ng inchik dyan sa labas. Maingay. Ayan o. Toot, toot, toot. Halos mga truck andyan. Thank you so much guys sa pagbisita kay mami. Good morning. Ingat kayo lagi. Mugadas Avrar Vlog. Thank you so much. Ayan. Thank you for visiting me. His channel is Global Tutor Academy. Thank you. Kabutoy Orig. Thank you so much. Rhea Der. Admin Basti. Thank you so much. Kurot itlog. Thank you. Tata Vlog 5. Ayan. Tapusin ko na pangugas guys. Rhea Der. Ayun, sabi ni kurot itlog. Mami, kaya siguro hindi daw ako pinaglaban dahil mukha daw akong kalaban. Ganun ba? Hindi naman yata kurot itlog eh. Mukha kang mapagmahal yun, kaya babalikan at babalikan ka. Tandaan mo yan, kurot itlog. Once na iniwan ka, babalik at babalik yan. Di niyan makalimutan ang itlog. Kabutoy. Sus ko si Kabutoy. Ngayon sa mga ngayon ni Kabutoy Nagaduwa po di ay basketball sa Kabutoy. Sige man lang kong tanaw-tanaw. Silip-silip sa mga laro-laro, mga premier.
Kurot itlog, upload ka naman about Singapore naman. Wapagad kumanudlay, wapakumanudlay si Mami. Hindi pa nakapanuklay si Mami. Luoy sa Mami, hindi na nagsusuklay. Yeah, thank you so much, Rio. Alam nyo guys na, pag binabanggit kong pangalan ni Yeroy, lagi akong nabibilot. ESMR. Yeroy, ESMR. Thank you so much. Don't worry, hindi ka naman mukhang kalaban, kurot itlog. Yan, kalaban si kurot itlog. Oy! Dapo-dapo din yan si kurot itlog. Dapo-dapo din yan. Tulad niya ng mga hero, CMR, Kabutoy, mga dapo-dapo yan. Admin Basti, mga dapo-dapo yan. Riader! Ano nang ginagawa mo, Riader? Matanong kita, Riader, nagsahod ka na ba sa FB? Magkano naman sinahod mo, Riader? Riader. Tapos na ako maghugas, guys. Oo pa. Pagod na si Mami. Just imagine, guys, kwento ko sa inyo. 4 o'clock. Gising na ako kasi labas ko na si Choco doon. Hindi kasi yan nag-jingle saka nagpupupo si Choco dito sa loob. Kaya time niya lumabas. Saka ayaw kong ilabas si Choco na maraming tao kasi iniiwasan ko din kasi nga, minsan meron siyang tao na ayaw. Tapos pag nakikita siya ng pusa, galit na galit siya. Ang ingay. Saka ang pwersa ni Choco, grabe. Kaya yung braso ni Mami, ganyan si Mami, parang ganyan. Pero pag sa loob naman, tranquilo naman ako yung Choco. Wala, ayan, hindi yan sa Choco. Pag andito sa nakahiga lang yan, uupo siya, tabi-tabi, tapos na naman, hihiga na naman ulit. Ganyan lang si Choco, guys. Shoutout yan, kwento na naman si Mami. Kahit wala kayo dyan, okay lang. Pag nasilip niyo si Mami, okay lang din. Yan. Kaya ganito ang life ni Mami, araw-araw, ayan. Guys, baka hindi nyo nakita yung premiere ko kahapon, guys. Kasi nga, sinishare ko, guys, kung bakit hindi ako nabubahayan pag nagtatanim ako ng guys, yung kahit anong gulay. Kasi gusto ko pa naman mga gulay-gulay. Ba't di nabubuhay? Riader, andak lang pa ba, Riader? Tanong lang ako, ba't nagsasahod ka na ba sa FB? Share ka naman, Para naman ganahan kami mag-FB. Uy! Fire Tiger, may galang shoutout. CC Fighter Girl. Ayan, meron tayong nakapin dyan, guys. Baka gusto nyo dikit, gusto nyo suportahan sa Vlog Lima. Fire Tiger ay makapakalaking channel din yung si Fighter Girl. Dati ko na, at noon ko pa ito naging kadikitan nang ako'y tipid-tipid drain pa. Ayan, palangga natin yan. Fire Tiger. Salamat, Fire. Thank you so much. Anong blooming? Hindi naman ako blooming. Hindi pa nga ako nakasuklay, Riader. Tingin din po ba share ng sahod sa FB? Anong ba Fire Tiger, Sisi? Ang ko, 1 year yun. 1 year yun nang nangyari na aking sahod. Alam mo ba kung saan galing yun? Kay Margie TV, ganyan. Yun lang, mga ganun-ganon. Tsaka, alam mo pala guys, pagka yung nood na mga videos mo kung sa'yo is, ang laki pala ng tax na nawala sa'yo. Buti pala, kwento ko sa inyo guys, buti pala pag mga Asian ang nanonood sa mga videos mo, walang bawas. Pag US pala, ang laki pala ng bawas. Kunti na lang natira sa akin guys. Dumating na lang yun. Bili ko ng mga soft drinks. Puno ang aking tindahan na maliit. Ayan, ang daming nauutang ng mga parautang ko ng mga buhay sa hardware. So, Sir Kabutoy, Lods. Ang akong sweldo, 1 year yon kasi nga nang madimoni ako nung tipid-tipid rain ko. Kwento ko sa inyo guys. Ay, na-indespair na yun ko. Uy, Diyos ko, na yun ko gana maging video.
Para ngayon na lang naman ako nagagawa-gawa ng video, guys. Dati talaga, nagla-live-live la. Dati talaga, nawala na talaga. Oy, na-in-despair. Nagyug ko, nagyug kigana. Alam niyo ba, guys, kung anong in-despair? Parang yung boyfriend ba? Boyfriend na, kanigana. Tungod ang makagana ba? Paano sa huwag lang yung host, basta meron. Mga Fire Tiger, yung day na rason ko, Fire Tiger. Kahit, at least gumalaw na yung, igalaw ko na yung, yung channel ko, gumalaw na ng konti. Hindi talaga kagaya, although hindi talaga kagaya dati ng tipid-tipid rin pag. Pero, wala na yung, once kasi na naglaylo ko, guys, laylo din yung mga kaanuhan mo. Lalo nagpatibaya ako ng channel, ng pangalan. Yun ang nangyari. Kaya, namingaw yun ang akong channel, guys. Kaya, di ba kilala ako sa tipid-tipid rin, ganon. Tapos nagbigla akong naglagay ng, medyo naglaylo ako, tapos bigla akong naging Regine Vlog. Talagang mamingaw yun talaga, guys. Mingawon yun kayo. Mogadas Abrar Vlog. I like this Mogadas Abrar Vlog. Maybe he doesn't notice me that if I am tipid-tipid rin before. I'm her, old kadikitan, ano ba yun? Did you know kadikitan Mogadas Abrar Vlog? Sorry, but thank you, Mogadas Abrar. You're always good, kadikitan. Idea about kadikitan, guys. So, what is kadikitan in English? Kurot itlog. Paglangas-langas mo diha, kurot itlog. Uy, sige na pagkagpakurot-kurot. Thank you so much, Fire Tiger Vlog. Ayan, kabutoy. Rhea there. Si Rhea talaga, Rhea Helmo, talagang bloom yan kahit sa FB yan si Rhea. Bloom na bloom yan sa FB si Rhea. Nakikita ko rin yan sa TikTok si Rhea. Sayaw yan ng sayaw. Although, hindi tayo masyadong, pero si Fire Tiger talaga, nag-bloom yan si Fire Tiger eh. Dati si Fire Tiger, di ba kaya ni Simba, saka ni Cheryl Sinaraw. Ang dami na rin nawala dati doon sa kay Cheryl Sinaraw na grupo. Doon yan sila doon ko yung nakilala dati. Mga very supportive din yan sila, Fire Tiger. Kaano yan sila, Chris Montijo. Thank you guys, pagbisita lang kay Mami. Ayan, mas gusto ko pang personal mag-live. Kaysa yung screen, balik-balik man lang to siya. Pero maraming views yun. Yun ang nauuso eh. Yan ang nauuso. Mogadas Abrar, Fire Tiger. Kabutoy Uriya. Yeroy. Kotito Tatablag 5. Kumusta na pala kayo? Kurot itlog ni misis mo. May tubo na ba? Nakagawa ka na ba ng tubo? Nakagawa ka na ba ng tubo, kurot itlog? May tubo ka na ba? Gawa na ng tubo. Para makita ang, kung dagdagan ba ulit. Pag dako-dako na, dagdagan na naman. Di ba? Samantalahin habang malakas pa ang agos ng tubig. Pag hindi na yan, agos na ko. Si ka na lang pangalabit. Hanggang kalabit. Nag-ikot-ikot, guys. Naiinis na naman sa akin si Signal.
Naiinis na naman kasi ikot-ikot na. Inikot-ikotan ako. Maniwala ka, habang mga bata pa kayo paniguro, habang kaya pa, gawa agad ng mga, tubo, ganansya, dilihin siya, para makita kung makailan ba. Pag may edad na, matanda na, bisa kung saan mga blit. Sige na lang kablit. Aray ko. Thank you so much. La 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 la. Sana'y Kabutoy Urig. Taga-asa ba ni si Kabutoy? Taga Surigao ka man, Kabutoy, no? Ang mga apam sa Surigao. Apam sa Surigao, ang mga upa pa sa Surigao. Ang mga upa sa Surigao. La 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 la. Mugara sa Brar Vlog. Kabutoy Urig. Tata Vlog Lema. Ay, gusto nyo na ning orasan, no? Katapos na ako maggawa-gawa. Tapos na yung gawain ko. Kaya siguro na high blood ako, guys, kasi pag ganitong oras, naantok na ako, kaya nag-live ako eh. Naantok na ako. Wala kasing bago sa Netflix. Halos naubos ko na yung palabas sa Netflix. Yung mga trailer action. Ang gaganda, guys, yung palabas sa Netflix, naubos ko na, guys. Kahit yung mga luma-luma na, pinatyagan ko na yung mga lumang pelikula sa Netflix. Basta trailer action. Ang ganda. Giubo ko. I love you, you love me. Na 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 na. Sarap nagod siya. Ay. Ipilang ako. Isa pa.
Hello! Sweet Mal Vlogs. Ayan, si Guwapong Sweet Mal. Happy live stream. Enjoy. Thank you so much. Ayan, bigyan kita ng damit. Ayan, may tibak na siya. Ayan, thank you so much, Sweet Mal. Good morning sa'yo. Yes, enjoy lang ang gawain bahay. Dami-daming ginagawa. Shoutout sa'yo. Good morning, Sweet Mal. The beautiful Sweet Mal. Kumusta na si Sweet Mal Vlog? Yan si Sweet Mal. Tisay yan si Sweet Mal. Tisay. Beautiful Sweet Mal. Tisay yan si Sweet Mal. Thank you so much, Sweet Mal. Good morning sa'yo. You're welcome. Di ka ba ngayon nag-live? Okay lang kahit di ka magtambay, sisi. Baka busy ka. Okay lang. Maraming salamat sa'yo. Sweet Mal Vlogs 18. 4 million in my live stream. Sweet Mal, the sexy Sweet Mal. Hong Kong din yata ito si Singapore din yata ito si Sweet Mal. Okay lang, Sweet Mal. Ingat dyan. Shoutout sa inyo lahat dyan. Ano pa lang, anong oras pa sa salamat sa tamsak, Sweet Mal. Thank you. Giubo ko. Giubo ko. Okay guys, thank you so much. Inubo ako guys. Giubo na ko kabutoy ay. Babayin ako. Salamat.